Bisaya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parit aliguas, tantarang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago sa tulong ng inyong suporta. Patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, Lake Agustin, Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo ada sayan kabuwasan. Bakterion Lingkora, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares. Naibamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes. Pizza 4 at bulan na Mayo 2026. Gada saray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Pulis si Amaltog at Dumaralos si Moko at otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Inkasan na drug bypass operation construction worker akalutan. Radyo Pangasinan Balita. Laking ng sarili at tumakyar inatay ang patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Lakin ng amot jabataan na asingkat na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal
Balita! BP Sara Tagilid ada plunder case. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Apat Iran na Chinese resort sa Amataan na Jadayat na Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Tulfo Inggan Gantoso DTI ya usulan iraya unsusunggay ya negosyante ada price freeze. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! House panel pinabis kagtunya sa rekomendasyon na ya awitin dyan Senado sa impeachment laban ada kinan BP Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Oras na alas 8 na kabuwasan tanatan wadyare detalye ada sare balitad lokal. Formalya sinuko jada police station na San Carlos City so suspect ya membro na pulis ya akadestino at abitlan na syudad kaya reton pinaltog sa mantao na 25 walay asawa dong maralos residente na barangay Aliwak-Kuwak Bali na Dingayin Pangasinan. Sa may suspect ya membro ay pulis at syudad na San Carlos. So ang isuko na paltog ya walay magasin tanbala ya si katoy ang turnover na ladya Dalingayin Police Station na unang investigasyon na sa mga biktima so imatindi ada barangay Fiesta ada oras na alas 11 na labi nan si katoy pinaltoga na suspect jada parte na guest ang tampol yung batik na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office jada Lingayen District Hospital bangbalik si katoy sinyalis jada gupan ng Medical Syndrome Hospital syudad na dugupan si Moko sabit lang suspect at oras na alas alauna na nga rin kaimbasan na sama yung kagawan ng insidente kason frustrated murder so ara po na suspect at korte. Radyo Pangasinan, Balita! Laki ng sarili imbatigad patambalayan na nausa na bilay agawa sa aksidente oras na alas 9:59 nakabusan sa barangay Lasip Bali na Lingayin Pangasinan sa may biktima sumantao na 61 ang gapoy anapan residente na bidlang lugar. Jada ginawa ng investigasyon na pulis Lingayin tanonong palapag na sa 60 anyos si Raki awalaan na asawa barangay Tano dada barangay Basing ada bilang baloy anong nento niya sa biktima ya kasulong na helmet ya akarukol at gilig na kasada kabiyangan to niya so okay ba to niya so sama ya motorsiklo kanyang tampol yan tawag sa police station tan tinawag si Mano na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Dingayen yan awitin dyan Dingayen District Hospital sa bilang biktima bangbalik si katuso na usahan na nabilay. Radyo Pangasinan, Balita! Tingkasa so anti-illegal drug bypass operation na sa retaklain uloy na binalunan na oras na alauna 38 na palbangon dad barangay Bugayong na Dabilang Baloy inarestong tampol so laki mantao na 30 balolaki construction worker street level individual residente na bitang lugar asam-sam na otoridad susakaya head-shield transparent plastic sa siya yan karga na shabu wala balaton na 0.17 gramo mambili ng 1,156 piso sa kaya pirason 500 piso bill 1,000 piso bill bypass money
Sa may inventory sa ginawa darapan na suspect yan ay maturan na sa testigo. Inawit dyan police station nira ebidensya kabiyangan sa bitlan suspect for proper documentation tam proper disposition na kaso ninsungkay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 sa insiga pa da korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Jada sang kaunuran niya balita da lokal asingkat na sa retaklay nuloy so balolakin na nan amot jad barangay Atilano Ricardo Bagag Bataan na bitbit na sarayan Pangulopyo Persa na singgan pulis dan Bagag Municipal Police. So warrant of arrest ang laban eda 34 anyo siya laki residente na barangay Karusukan Norte bali na Singgan Pangasinan. Yad oras na alas 12:33 na palabangon inaresto sa abitlang suspect yung walay kaso tam sexual assault yan ay current criminal case number UDAS 31260 taninggan na korte yung mampiyansa kantidad na 200,000 piso sa may suspect sinawit na taklay nuloy Jada Bagag Police Station antes and turnover at the Saraya Singgan Place for proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Nargala na rin katubukulan niya balita da lokal antes tayo ang dapag da sari detalye da balita nasyonal wajan nire pigaran pa imano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruise escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at munlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nakatakdang pagtibayin ng House Committee on Justice ngayong Lunes, May 4 ang ulat na nagre-rekomenda ng pagpapadala ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa Senado. Ayon kay Batangas Representative Gerbil Luistro, natapos na ng komite ang kanilang tungkulin at tukuyin ang mga kung may probable cause batay sa ebidensyang iniharap. Sa gitna ng mga aligasyon, lumutang ang tatlong mabibigat na issue kabilang ang paglustay umano ng 612.5 million pesos na confidential funds. Nadiskubreng 125 million pesos ang ginasta sa loob lamang ng 24 na oras. Binuna ng House Committee on Good Government ang envelope system at questionableng resibo, habang sa forensic analysis ng NBI ay lumabas ang pamimeke ng pirma. Dagdag pa rito, natukoy ng Philippine Statistics Authority ang mga peking pangalan ng recipients at kinumpirma ng Commission on Audit ang abiso ng disallowance na mahigit 73 million pesos. Kabilang din umano ang paglobo ng yaman base sa datos ng Ombudsman. Nasa 88 million pesos ang net worth ni VP Duterte noong 2024. Ngunit ayon sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC, may kahinahinalang transaksyon na umabot sa 6.7 billion pesos na kinasasangkutan umano niya at ng kanyang asawa na si Atty. Manases Carpio. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, malakas umano at sapat ang ebidensya ng House panel para makasuhan at makonvict sa hiwalay na kasong plunder si Vice President Sara Duterte. Ayon sa batikang abogado na si Atty. Lorna Kapunan, ang tinutukoy ni Kapunan ay ang pag-examine ng Justice Panel sa record ng AMLAC kung saan nalantad ang mahigit 600 mga kahinahinalang transaksyon sa bangko ni VP Duterte at ng mister nitong Atty. Manases Carpio na umabot sa 6.7 billion pesos. Tumugma naman ang record ni dating Senador Antonio Trillanes Taport sa record ng AMLAC. Inahayag ni Kapunan na maaari rin anyang pagsabayin ang kasong plunder sa Ombudsman laban kay VP Sara sa napipintong posibleng paglilitis ng impeachment laban dito sa Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hinamon ni House Committee on Public Accounts
Chairman Terry Ridon ni Davao City Representative Paulo Duterte na patunayan ang aligasyon na tatanggalan ng pondo ang mga kongresista kapag hindi sinuportahan ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasabay nito, sinabi ni Ridon na ipakita ni Pulong ang kanyang tapang sa pamamagitan ng pagdidepensa sa impeachment laban kay BP Sara sa plenaryo ng Kamara. Ang patutsada ni Pulong ay kaugnay naman ng napipintong debate at botohan sa plenaryo ng kaugnay ng impeachment laban kay BP Sara. Samantalang kinwestiyon din ni Ridon ang umano'y palaging pagliban ni Pulong sa mga opisyal na aktibidad sa Kamara at hindi rin umano ito nakikita sa mga plenary proceedings. Magugulita sa kanyang FB account ay taas ang binira ni Pulong ng umano'y pambablockmail sa mga kongresista na hindi umano boboto pabor sa impeachment ni BP Sara ay tatanggalan ng pondo ang kanilang mga distrito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinundina ni Senador Erwin Tulfo ang mga mapang-abusong negosyanteng lumalabas o lumalabag sa fries na pinaiiral ng Department of Trade and Industry o DTI hanggang May 10 upang magsilbing proteksyon ng mga mamimili sa gitna ng tensyon sa Middle East. Napuna ni Tulfo na tila naging kampante ang mga ilang negosyante na magtaas ng presyo kahit may price freeze dahil sa paniniwalang hindi maaabot ng monitoring ng gobyerno ang mga lokal na pamilihan, lalo na ang mga maliliit na pwesto. Binigyan din ni Tulfo ng mga karaniwang Pilipino na umaasa sa mga lokal na tindahan para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ang pinaka-apektado rito. Inamo ni Tulfo ang DTI na huwag lang umasa sa mga isinumiting ulat kundi magsagawa ng aktwal na on-ground inspection upang matiyak ang mahigpit na pagsunod sa batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagpadala ang Philippine Coast Guard ng aircraft at mga barko matapos na makadetect ng 4 na Chinese research ships na nagsasagawa umano ng illegal maritime scientific research sa bisinidad ng karagatan ng Pilipinas. Sinabi ng PCG na ang operasyon ng mga naturang Chinese research vessels ay paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea dahil nag-ooperate sila ng walang legal na otoridad o pahintulot mula sa pamahalaan ng Pilipinas. Kabilang sa mga naturang Chinese research ships na namonitor ng Philippine Coast Guard ay ang Shanghong 33 na naobserbahan sa Rizal, Palawan at Xi'an 1 na namataan sa kanluran ng Itbay at Batanes. Namataan din ang Jiageng na nag-obserbahan sa northeast ng Itbay at Batanes, ang Zihayun na nasa west ng Bulinaw, Pangasinan. Ayon sa Philippine Coast Guard, patuloy nilang iminomonitor ang galaw ng mga naturang barko alinsunod sa batas ng Pilipinas, International Maritime Law at UNCLOS. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayon ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin, alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, president, chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor at Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, 4 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga.
Good morning sa mga masugid nating mga taga-subaybay sa ating programa. Yung mga maagang gumigising. Maagang gumising yung mga taga-Kalasyaw dahil ngayong araw, kanina nag-start yung kailang community pantry o kaya community market, ika nga. Yan yung People's Day. Oo. Na ito ay inisyatiba ni Mayor Patrick Agustin Karamat para sa kanyang mga kabayan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang community market, Oo. ang pagbibigay ng mga sari-saring pangailangan ng bawat pamilya sa bahagi ng kanilang pagdiriwang ng kapistahan. Ayan. Dahil sa naranasan na crisis sa gasolina, iniisipan ni Mayor Karamat na bilhin lahat ng mga paninda, mga gulay, karne, isda, bigas, at iba pang mga yung pwedeng mabili sa bayan ng Kalasyaw upang ipamahagi sa kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Kalasyaw. Actually, ang naka-prepare 8,000 pero ginawang 10,000, may buffer na 2,000. May buffer na 2,000. Oo. Bahagi ito ng pagdiriwang at aktibidad sa kanilang kapistahan. At ito ay nagsimula noong May 2. May 2, 3, and 4 hanggang ngayong araw actually yung kanilang pista sa Kalasyaw. Oo. At yan nga, pinaiksi yung mga programa o mga aktibidad bilang bahagi ito ng Executive Order 110 o yung State of National Energy Emergency ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itong community pantry o community market dyan sa may Kalasyaw, ang layunin nito ay bilang pagtulong sa kanyang mga kababayan. Lahat ng mga mabibigyan ay may bitbit na eco bag. Ayan. Na paglalagyan ng mga iba't ibang pangangailangan ng bawat pamilya. Ayan. Ito ay pagpapakita ng likas na kabutihang loob sa kanyang mga kabayan. Nagpasya si Mayor Patrick Agustin Karamat na ito ay bigyan ng tulong yung mga kabayan natin. Nandyan na kanina pang alas 4 na ng madaling araw talagang nandyan na sila sa mismong bayan ng Kalasyaw dyan sa plaza. Ayan, nakakataba ng puso. Ayan ang idea ni Mayor Patrick Agustin Karamat dahil tinugunan nito ang pangangailangan ng kanyang mga kababayan dahil nga nakakaranas tayo ng krisis. Ayan, so yun yung kung kanina, nakikita sa screen yan yung tilang organized. Kahit gaano karami ng mga kababayan po natin dyan sa bayan ng Kalasyaw, ay makikita mo na organisado ang kanilang ginawa. At saka yung mismong poblasyon area, particular sa may plaza, sarado yan sa lahat ng mga vehicles. May ginawa silang rerouting upang sa ganon ay hindi makaabala sa daloy ng mga sasakyan. So sarado po yan ngayong araw dahil nga sa sinasagawang community market dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa alas 4 talaga. Ito ay imbes na maggastos ang LGU sa mga aktibidad, mas pinili na lang ni Mayor Patrick na ipamahagi na lang direkta sa mga kababayan niya yung ganyang programa. So napaka-swerte nga itong mga taga-Kalasyaw dahil may mga leader na sila po ay talagang nagtulong-tulong, mga municipal official na ito nga bibigyan ng tamang serbisyo sa kanilang mga kabayan. Actually, nandyan din ang iba't ibang mga department heads. Kanina nakausap ko itong si NDRRMO head Villacorta.
Sabi niya, nag-umpisa kami kaya ng alas 4 na idol, marami ng tao. So yung nakikita ngayon, talagang kami ng madaling araw, nandiyan ang mga tao sa nagaling sa iba't ibang mga barangays. Ito mo yung setup nila, no? Oo, Parang ikaw ay mamamalingki. Oo. Dahil kita mo, May entrance, may exit. May entrance, may exit, tapos yung may pa-welcome pa nga sila eh. Oo. Sigurado ako meron ding dyan, meron ding may magpapamahagi ng mga yung mga pwede ng almusalin. Oo. At ang nagkulang daw yung paninda sa public market kaya bumili sila sa labas. Oo. Imagine, may agaw na may palengke so sa kaya tuo. At kung sa marla dito na, singa ng palengke ka malaya, agkabalat ng gasto. Tama, oo. Alam mo, yung ganyang programa kasi, di ba, may sikatutan so dayuda eh. O, nakakatabang puso. Yung magpiesta ka ng napakaraming magpe-perform na banda, nagagastos ka ng napakalaki, kararami totoo at nasıl sumatada, pero dyan ka na siya balot, sa nasıl, sa iglisda, pamilya da, at tulungan. Correct. Oh. Diba? Yung pamilya actually, ang dyan, makikinabang. Kaya Diba, may sa panahon ngayon na krisis, yung pera ng gobyerno may silbi. at organized talaga nandiyan yung mga PNP, mga puso, BFP, nagtutulungan sila para sa gano'n ay maayos yung naturang community market dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So napakaswerte naman yung mga taga Kalasyaw. Ang sistema dyan, meron silang mga bayong. Yung ikubag. Yung mga ecobag. At sila ay pupunta ng public plaza, pila, at pulutin mo yung lahat ng madaanan mo. Yan. Pre, dakultan. May ecobag na kunuot yun. Nangali na butaw. Correct. O da karakul. Na yung pangaro. So, LGU Kalasyaw. yung ikubag kasi pag wala kang ikubag, wala. Hindi ka pwedeng pupunta dyan. Hindi ka pwedeng pumila hanggat wala kang ecobag. Lahat yan, ikubag, wala pong plastic kasi bawal po ang plastic dyan sa... Dinansa po silang pinapairal dyan na bawal gumamit ng plastic. Ayan, kaya ikubag. Ayan, So, masaya yung mga taga-bayan ng Kalasyaw, nagaling sa iba't ibang mga barangays, 24 barangays sa ang Kalasyaw. So, nandiyan sila ngayon sa bayan ng Kalasyaw, partikular sa may public plaza. So, kung sa ganun, kumuha ng mga iba't ibang mga paninda, libre po. Produkto. Ito yung mamamalengke ka ng libre. Libre. Ayan, Kasi ang ginawa ni Mayor, lahat ng mga pwedeng mabili sa Kalasyaw Public Market ay kinatungtong dala. Binili lahat. Kumbaga, Magkano yun? agaw na Lunes, mangikarga tayo pwesto di man ng plaza, tasaray totoo, at unlaradya, pero sa munisipyo sumambayaran sa isi kayo. So nakatulong ka na sa mga pamilya, nakatulong ka pa sa mga nagtitinda. Tama. Ayan, double purpose. So ganyan po, mag-isip si Mayor Patrick Agustin Karamat, kabilang na yung mga department heads, mga Sangguniang Bayan members, at mga barangay officials sa iba't ibang mga barangays na sila po ay nakikipagtulungan dyan po sa naturang aktibidad na yan sa pamagitan po ng community market na yung walang walang sa bagay, noong 2025 elections wala namang masyadong mapolitika dyan. Dahil sila ay nagkaisa. Ngayon, ang sinabi dyan sa community market, huwag haluan ng politika. Makinabang yung mga dapat na makinabang, at kung sino man yung mga maaaring bigyan
ay bigyan dapat. Ayan, okay. Ganyan po mag-isip at isang guni ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa kanyang mga kapwa elected officials, yung kapwa government employees na mag-isip kung ano ang pwedeng iparating sa mga kababayan na talaga namang pakikinabangan. Okay. Alas 6:42 ng umaga. Good morning nga pala sa mga masugid nating taga-subaybay sa kanilang mga Facebook at ganoon din sa mga nakikinig sa mga radyo sa kanilang mga tahanan. Magandang umaga. Kung nga pa, Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Magandang umaga. Maaga rin nga nagigising yan dahil ngayon Lunes. Monday after niyang magsimba. Ayan, Practice tulatan na pasalantulan ng Mayor Carl Christian Vega mimisa, kaya ito mimisa manlibot at barangay ansan man attend na flag ceremony. Oo, good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan. Ganun din si Sir Jeff Frel at si Dr. Felix Domicilio at si Boss Darwin. Magandang umaga. Lahat ng mga voice ni Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Good morning manayad sa raramay kabalayante ditan na barangay Mangkup. Uy, Ditan Mangkup tamay may pwesto na Mangkup Kalasyaw. May mandurangal iraramay boys ng Sir Peter. Oo. Na Sir Peter Soriano. Ditan at barangay Mangkup. Tan si Sir Ryan Madla. Pero si Sir Peter taga Ed Malasiki. Si Sir Peter Soriano from Malasiki. Oo. Pero yung linya kasi ng kanyang negosyo ay may mga pwesto rin. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Good morning at naway nasa mabuti kayong kalagayan. matatawaya na kin. May Bulalo. hindi Mangkup di Kudul. Kudul! May schedule natin. Monday. Oo, Martes, Kulis, so Kudul. Oo. Asinggar dita na Kudul may pwesto ng Sir Peter Soriano. Ayan, oo. Good morning, sir. Saan ka man naroroon? Naririto po kami. Ayan. Sabi naman itong 0917-4360, mga idol, kapag ang aso ay nasagasahan ng isang sasakyan, subdivision man o public place, ano po ang liabilities ng driver kahit biglang tumawid daw yung aso sa kalsada? Ano sagot mo dito, kapaborito Errol? Aso na naman kasi pinag-usapan eh. Meron na nga tayo meron po tayong batas tungkol sa aso. Yan. Meron ding ordinansa. Yung mga munisipyo, mga barangay. Kung ayaw nyong itali yung aso nyo, itali na lang yung amo. Yung leeg ng amo. Itali mo na lang yung amo mo, yung hindi. Itali mo yung aso mo. Agayalayamat. Negligence ng ano yan eh. May-ari. Ng may-ari yan, parang Dennis. Hindi dapat hayaan na makawala ang aso sa kalsada. Yung meron po tayong tinatawag na responsible pet owner. Kung ang aso ay nakalabas dahil sa kapabayaan ng may-ari at nasagasaan, may posibleng panagutan ng may-ari ng aso sa ilalim ng batas, di ba? Lalo na at kung ang aksidente ay nagdulot ng pinsala sa mga sasakyan at nanganib din ang yung mga motorista. Siyempre, ang mga pwedeng ikaso o panagutan ng may-ari ng aso yung reckless imprudence resulting damage to property. Bata ito sa ilalim ng Article 365 ng Revised Penal Code. Diba? Yan ka na naman eh. Sa batas na yan eh. Kung ang aso ay nakasira ng sasakyan dahil sa aksidente, maaaring managot ang may-ari ng aso. Dahil sa kapabayaan, kinakailangan na may lokal na ordinansa doon sa mga street. Meron na mga
ordinansa talaga bawat bayan, pati nga sa barangay eh. Oo nga. Kahit na may ordinansa na, naglalabas pa rin sila ng ordinansa sa mga barangay. Oo nga. Maraming yung mga barangay o bayan o syudad ang may mga ordinansa na bawal pabayaan ang alagang hayop na gumara sa kalsada, ngunit ito ay hindi na ipapatupad ng tama kapag ito irol eh. Ito nga yung mga Yung mga hayop. oo. Ang mga ginagawang ordinansa nagmumukhang toilet paper daw. Oo nga. Huwag naman ganun. Oo nga. Dahil useless. At ito ay nagiging walang kwenta dahil sa mga inutil na barangay official. Gilatan mo pa nagkita. Maraming pinataw na multa sa mga lumalabag sa nasabing batas o ordinansa. Ang tanong, meron na bang nagmulta na mga violators dyan? May-ari ng mga hayop na yan? Sinasabi sa batas na may civil liabilities ang may-ari ng aso, kaya kahit walang kasong kriminal ay maaaring singilin ang may-ari ng aso para sa pinsala na dulot nito. Ang sabi, may kwan dito, nag-message, sabi ni Ophelia Espinilla. Mga idol, isama rin ang ihi, dumi ng aso sa harap ng bahay at mga kalsada. Yung nabanggit ng texter, ihi, dumi. Paano naman yung pagkakalat nila ng basura? Kaya nga. Yung kinalkal na diaper, pasintabi po sa mga nag-aalmusal. Kaya patuloy ang pagdami ng mga stray dogs o mga asong gala sa ating kalsada. Hindi lamang ito nagdudulot ng dumi, kundi panganib din sa kaligtasan. Ito na nga yung usapan natin kanina na yung mga banta na sakit, pag ikaw yung nakagat, rabies. Kapag sila ay tumawid, aksidente. Alinsunod dyan sa Republic Act 9482 o yung tinatawag na Anti-Rabies Act. Mahigpit na pinagbabawal ang pagkawala ng mga aso o yung mga asong gala sa mga pampublikong lugar nang walang nagbabantay na mga may-ari. Diba? Yun ang dyan, isang problema dyan ngayon. Kaya dapat alagaan ninyo yung mga aso ninyo. Yun nga, sabi mo kanina, be a responsible pet owner. Diba? Aso mo, tali mo, kung ayaw mo, yung amo mo. Yun nga ngunit tinahaya ng may-ari, nalabas sa yung kailang mga hayop. Sila ay nagdudumi, umiihi, pag-alagala sa kalsada, kalat ng basura. Yan. Dapat paigtingin ng lokal na pamahalaan at sa mga barangay. Yan. Ang pagpapatupad ng batas kabilang ang pag-impound sa mga asong gala at kasabay nito ang pagpataw ng karampatang multa sa mga may-ari. Kailangan ng yung malawakang kampanya upang makontrol ang populasyon ng mga hayop na lalo na sa mga asong gala dyan sa kalsada. Paano mo makokontrol yung populasyon niya? Atay aso no walay nadalanan to ya marikit ya asumot agawan toy. Kaya nga wala ka problema. Pabanagan tong tampol. Kababota manlukon la may aso. Di makilalamat. Dadami naman. So yun ang dyan. Dapat na yan yung mga may-ari alagaan nilang mabuti yung kailang mga hayop, particular yung mga aso o pusa, di ba? Ang pangunahing batas ay ang Republic Act number 9482. Ang Anti-Rabies Act. Yung 9482, ano nga ba itong 9482? Anti-Rabies Act.
Rabies Act of 2007. Ayan, oo. O, di ba? So, yun yung kanyan, batas dyan. Panatilihing kontrolado ang aso. Huwag hayaang gala-gala. Kasama po yan sa batas. Itali o ikulong ng maayos ang mga alaga. Siguraduhin hindi makakakagat o makakaabala. Ayan, oo. Oo, at sino ba ang mananagot? Gasto sa pagpapagamot, merong multa, at iba pang pananagutan, sibil o kriminal. Ayan, oo. Yan. Kung ikaw ay pabaya. Kung ikaw pabaya. Mhm. Pero, wala nang aamin kapag, nahuli yung aso eh. Kung nakakagat yung aso, wala nang aamin eh kung sino may-ari eh. Yan ang problema dyan. Oo. No, kami aso da at akakakat, at batig di madsularda, at yung aso mat, agatan ng batig at agtusular eh. Correct. Kasi territorial iraratan, ole aso limo, bad sa kay compound, wala mo so aso di man masnok may ken aso, di ba? Oo. Ang problema kasi, sa may Republic Act number 9482, yung mga multa, kaliliit. Maliit nga eh. Kailangan na lakihan yung multa dyan. Lagyan ng malaking pangil, parang pangil ng buhaya. Yung mga batas na yan. Para sa ganun yung mga irresponsible pet owner. Alam mo ba pag hinuli yung aso at ikinulong sa barangay, mamaya na may dandun-dunan na impound. Oo, siyempre. 500 pesos. 500 piso. Hanggang 1,000 pesos. Pag yung sana, multa 5,000, 10,000. Ito yung sa mga kapaborito po nating nakikinig, kapag ang aso po ay nakakagat at ayaw panagutan ng may-ari na ipaobserba, yung aso, pati yung tao, ay pwede silang magmulta ng 25,000 pesos. Ayan, 10,000 to 25,000 pesos. Di ba, ginawa dyan sa bayan ng Lingayen noon yan, during the term of former Mayor Leopoldo Batawil, yung pag-i-impound ng mga aso, ikinukulong, di ba? Yung mga aso. Gawin din sana ang gawin ng ibang mga bayan at mga barangays. Meron tayong nadaanan dyan sa may Santa Barbara ba yun? Yung barangay, ano yung papasok doon sa Malane ba yun? Yung barangay na yun? Nandoon yung mga nakapaskil na Republic Act 9 po yung batas na na po rito, diba? Yung aso mo, itali mo. Yung diba? papasok pa shortcut papuntang Mapandan. Nilumbot. Ayan, Diba? Yung Nilumbot. Yun yung nadaanan natin yan eh. Merong lahat ng Halos lahat ng kanto. Hindi, yung mga bahay eh. Lahat ng mga bahay meron. Ganun sana ang gagawin din ng mga kaya wala kang makikitang aso doon eh. Wala kang makikitang aso. Kaya ganun din sana ang gagawin ng ibang mga barangays, mga barangay official na maglagay din ng ganun na mga pinapaskil nilang yung paalala sa mga may-ari ng mga aso na dapat ay alagaan at bigyan ng kulungan, ikulong o kaya itali para sa ganun ay hindi sila makakagat. Alam mo, kahit na ikaw yung may-ari ng aso, hindi mo alam na ikaw rin kakagatin ng asong inalagaan mo eh. Meron yung nakausap ako nakagat ng kanyang sariling aso eh. Tinanong ko bakit, ano bang nangyari? Nag-away daw yung dalawang aso niya. Tapos inawat niya. Ba't maawatin? Alam mo? Ba't maawatin? Di ka yung nakagat tuloy.
Ayan. So, dapat na alagahan mabuti yung mga aso ninyo. Oh. No, ate aso, at man lalaban, man aangal, at bombanan mo, tudas mo. Sigawan nyo od satan, kalboan nyo'y danom. Para sa ganun maghiwalay sila. Break lang bukor iraratan. Yun ang dyan, immediate na gawin ninyo. No, kay aso, ibatik yung tampol at Region 1 Medical Center. At nagyan gawin nyo, anap nyo'y Don Ramon Bautista Senior. Ayan, iwasan yung makagat ng aso, ha? Lalo yung mga aso na yung hindi tumatahol, delikado yun. Ay, delikado man. Lalo lang may mantagtagla ilol to. Ay, delikado yun. Pero yung mga tumatahol na aso, hayaan ninyo. Ha? Hayaan ninyong tahol ng tahol. Gaya yung aso dyan sa Mapandan. Tahol ng tahol. Lalo lahat na may agtuantay dadangulan to. Ay, delikado yun, Ayatan, tahikin. Sige. Good morning kay Lisa Sim. Ayan, nanonood. Ayan din si Michael Mariado Suganog. Magandang umaga sa iyo. At magandang umaga rin dyan sa may Barangay Kanawalan, Binmaloy, Pangasinan. Inatid na sa huling hantungan si Insan Robert. Kahapon, yan. Good morning sa inyo dyan sa Barangay Kanawalan. Nanonood sila ngayon sa ating palatuntuan. Every morning daw. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong pag-uumpisa ng operasyon nitong Golden Key Play Corporation na sila yung magpapalaro dito sa lungsod ng Dagupan. Yun po ang aming tatalakayin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang putang-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putang-putang Iran Sunata. San ang putang-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan.
ayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pagkikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kibukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Tagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaagtig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, magkakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. may, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Teron Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. O may mga kondito reaksyon. Sabi ni James Capistrano,
I salute Mayor Karamat sa ginawang community market. Isa itong sangay ng komunidad na pinangunahan ng isang leader na may mabuting kalooban. Carla Castillo, saludo ako kay Mayor Patrick Karamat, handang tumulong sa mga Kalasawinians, patunay na ginagampanan na niya ang kanyang serbisyo sa bayan. Si Princess Aguilar, taos pusong nagpapasalamat kami kay Mayor Karamat sa binigay na tulong sa amin. Annalyn, sabi niya, hoping that community market will be organized. Organized naman, di ba? Oo. Si Nelia Ramos, for me, mga idol, ang nararamdaman ko tungkol sa community market ay sobrang nagagalak dahil nagkaroon kami ng mabait at matulungin na mayor, sabi niya. Okay. Good morning, mabigyan kabuwasan guys. Kwanto man ng Sir Ben. Ben Gab Julianos. Good morning. Si Julian Fernandez Hoson, good morning. Si Kuanan Brenda de Guzman. Mas mabuti pa yung aso kasi masasaway mo. Kaysa yung tao, pagsabihan mo, lagi pa rin ginagawa. Okay. Kapaborito Dennis and Errol, pa-shoutout si SG Ijo na naka-duty dyan sa Star Plaza. Yung ating magigiting na security guard. Good morning po sa inyo. Dyan sa may Star Plaza. Second to ni Jai, mga anak nga nila hindi maturuan at masikaso, aso pa kaya? Tama naman, ano? Masyado kayong may liknaan yun sa raray bulls na aso, talaga naman yung panggadagat. May panggayot. Ayan. Si Riza. Ayan. Batid ng lahat na hindi ganon kadali gumawa at umisip ng paraan para makatulong sa kapwa. Kaya saludo ako kay Mayor Karamat, sabi niya. Okay? Alas 7:09 ng umaga. Formal ng buksan ng Golden Key Play Corporation. Yung kanilang laro sa Small Town Lotto dito sa lungsod ng Dagupan ngayong araw. Ang Golden Key Play Corporation, ang bukod tanging magpapalaro dito sa Dagupan City dahil sila ang Authorized Agent Corporation na binigyan ng prangkisa mula sa PCSO na magpapalaro ng STL dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya ang bola nito sa lungsod ng Dagupan ay naiiba sa inilalabas sa Pangasinan dahil meron silang sariling machine, ang Golden Key Play Corporation. At ito, may paliwanag at may konting mensahe. Si Sir Christopher Pacalzo, ang branch manager ng PCSO Pangasinan. Okay, engineer, paki-play po yung interview natin. Open na po ang STL-AAC for Dagupan City. Dati kasi isang STL lang sa buong Pangasinan. Pero should be, pag Charter City, hiwalay ang AAC. Hindi siya kasama dun sa AAC for the province of Pangasinan. Then Charter City na siya. So na-open na po yung AAC for Pangasinan and ang nanalo po na nakakuha ng franchise ay ang Golden Key Play Corporation. So ang operations po niya ay sa Dagupan City. Yun naman pong aming dating AAC, which is Grand Indian Gaming Corporation. Ang operations niya ay Pangasinan excluding Dagupan City. So sarili na po ng Dagupan ang Yes sir, opo. Sarili na po ng Dagupan ito. Sir, paano po ang naging sistema, ba't nagkaroon po ng Golden Key Play Corporation po sa Dagupan City? Inopen mo ng PCSO management yung application for Dagupan. So, mayroon po mga nag-apply
mga applicants, and nagkaroon po ng proseso sa head office. Meron kaming tinatawag na STI core group. Sila po yung sumasala sa mga documents ng mga applicants, and then meron pong basis doon, merong criteria na sinusunod ng PCSO, and ang lumabas po na nakakuha ng franchise ay ang Golden Gateway Corporation. So yun, ito yung concern, yung labas sa connectivity dito sa Golden Gate Corporation. Paano i-ilagay natin yung mga tao sa grupan na magkaiba yung labas? Magkaiba po ang labas dahil hiwalay po na AAC yan, yung AAC po Authorized Agent Corporation, magkahiwalay po na AAC yan, so magkaiba din po ang labas. Yung po labas sa Dagupan City ay binubola po ng PCSO dito sa Dagupan City, dito sa SNR-RK Dagupan City. Samantalang yung bola po para sa Pangasinan, excluding Dagupan City, ay binubola po ng Pangasinan ay ng PCSO sa Bingayan. So dalawa po ang binubola ng PCSO, isa para sa Dagupan, saka isa para sa Pangasinan, excluding Dagupan City. So magkakaroon na po ng first ball tomorrow, Monday, sir? Yes, sir. Opo. Ang first draw natin, ang authority to operate na namigay para sa Golden Gateway Corporation ay mag-start ng May 4, 2026 hanggang May 3, 2027. So bukas po ang start ng ating draw sa Dagupan at 12 noon. Ang schedule po ng draw natin ay 12 noon, that is the first draw. The second draw ay 5 p.m., third draw 8:45 p.m. Sir, baka po may message po kayo sa ating mga tagapagtagili po ng STL dito sa siyudad ng Dagupan na maiwasan na rin po yung mga pagtaya sa mga hindi po authorized agent na corporation, sir. Well, una sa lahat, nagpapasalamat po kami po sa PCSO, nagpapasalamat sa lahat ng mga Dagupenyo na tumatangkilik sa mga palaro ng PCSO, kasama ng doon po yung small town lottery. Dahil alam niyo po, 30% po nung nire-remake ng isang STL corporation ay napupunta sa charity fund. Yun po yung binibigay ng PCSO ng tulong sa mga pasyente. Yun doon din po kumukuha ng PCSO ang binibigay sa mga LGU na patient transport vehicle. And in fact, just 2 years ago, isa po ang Dagupan City sa nabigyan ng patient transport vehicle. Doon din po kinukuha ng PCSO ang binibigay ng mga relief goods. Meron po mga calamities like mga bagyo o baha. Ngayon, umaapila po ako sa mga Dagupenyo na tayo ay tumaya doon po sa Ligan, which is starting tomorrow with the Golden Gateway Corporation. Itong mga tao po ng Golden Gateway Corporation ay naka-uniform po sila ng color red na chaleco, and then meron po silang ID. Yung ID po nila ay signed by the PCSO. Doon po makikita kung sino yung legal na komprador ng Golden Gateway Corporation. Nakachaleco po ng red with the proper signages, yung PCSO logo, SCL logo, and the Golden Gateway Corporation logo, and nakasuot din po ng ID. So, yun po si Mr. Christopher L. Pacalso, ang branch manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office dito sa lalawigan ng Pangasinan na may opisina dyan sa may bayan ng Lingayen. So, ang sabi niya, legal po ang operasyon ng Golden Gateway Corporation dahil meron silang prangkisa mula sa PCSO na sila po yung mag-ooperate ng small town lottery dito sa lungsod ng Dagupan. Bawat draw, may nakabantay na representative from PCSO at sila rin ang mag-ooperate ng machine. Maliban dyan, may mga judges na mag-observe kung nasunod ang procedures bago i-start
umpisahan yung pagbubula ng yung labas sa STL. Yung judges, yun yung tawag dun sa mga nakamasid, Oo. nakabantay. Nakabantay. Tinitimbang ang bawat bola na gagamitin bago ito ilagay sa tambiolo o yung draw machine Oo. na dapat nakikita ng mga judges. So, saan ba mapapanood ka, paborito Errol? Yung labas, ha? Yung for the meantime, meron silang YouTube. YouTube. Doon makikita at meron din silang website Yan ng Golden Key. ng Golden Key Play at ito yung kanilang ang kanilang pong website ay goldenkeyplay.com. Ayan, Yan, wala pong space yun, i-search nyo lamang po goldenkeyplay.com. At saka, mapapakinggan. Live actual draw. Ayan. Tawag nila dyan. At mapapakinggan dito sa ating himpilan. Yung bawat labas ng kanilang idodraw, alas 12 ng tanghali, alas 5 ng hapon, at 8:45 ng gabi. Ayan. So, tatlo Ayan. po ang draw ng Golden Key Play Corporation. At yung mag-ooperate dito sa lungsod ng Dagupan. Ulitin po namin, may sariling draw ang lungsod ng Dagupan dahil mayroon silang sariling mga may sariling machine at saka may opisina po sila. Diyan po matatagpuan sa Old Venetia Highway. Ang paliwanag kung bakit may sariling draw o labas ang Dagupan dahil bawat chartered city pala sa Pilipinas, kung ito ay nag-open for franchise ay pwede. At ito ay dadaan po sa proseso, magkakaroon po sila ng applicants. Tatanggap sila ng mga aplikante, i-review yung lahat ng requirements, at kung ikaw ay pasado sa requirements, that's the time na sila ay mag-i-schedule ng bidding. At ayon kay Mr. Pacaso, dapat na tumaya sa legal lamang. Mayroong chaliko at may mga ID, yung mga nagpapataya at mga kabo na ibibigay po ng Golden Key Play Corporation. At siyempre, yung mga itinataya ninyo, siyempre nakakatulong yan sa kawang-gawa. Malaking porsyento pala yung napupunta sa mismong PCS o for charity purposes. Yung ang sabi ni Father kahapon, saan ba magsisimula ang charity? 'Di ba, sa bahay, 'di ba? Charity at home. So it begins at home. Yan. So yan po yung kondyan. Yan. Kaya dapat na tumaya tayo sa legal na yung sugal, yan yung Golden Key Play Corporation. Sila po yung authorized agent corporation na magpapalaro ng STL dito po sa lungsod ng Dagupan. Alas 7:20 ng umaga. Good morning nga pala kay Marivic Rivera Balason. Ayan, good morning po. Happy Monday, sabi niya. Ganun din sa inyo. Si Susana Bungar Bustamante, si Lolo Orpilia Marpasqua. Ayan. Si Jessica Bulataw, Helen Naibasan Labarias, si Rebecca Himinya Tamayo ng Kalasyaw. Nagtuturo po ito sa Barangay Lasip, dyan sa Kalasyaw. Si Esther Ramos, si Merlet Abilia, magandang umaga. Elmer Soriano, Silvia Romero, Amads Idio ng San Miguel Kalasyaw, Mayra Meriti Lapid, si Paing Paos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Ganoon din si Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez Mapandan. Magandang umaga.
Elsa Villaros Chavez, si Michael, nabasa ko na ito, Michael Marial Sugano, si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makalito. Yan ang piyesta ng Sabado. Good morning. At gawin din kay Kagawad Gijo Marbistro at Kagawad Junjun Gabriel, si Kagawad Dumedor Pisco. Gandang umaga po sa inyo. Si pagkani-gani. Si Kagawad. Si Alvin. Si Madam Anita, Malusta, BHW, magandang umaga. Good morning din sa may bahay ni Kapitan Saldi Bauson. Good morning po. Ayan. Diyan sa may 888 Infinity Construction at gayon din sa may Kusinok Danors, diyan sa may Barangay Malani, Santa Barbara, magandang umaga sa inyo. Sa Kapi Midarlo, sa Coras Manor, Mapanda, magandang umaga. Pwede pa tayo mag-exercise sa engineer? Mawaya ni. Okay, mawaya-waya. Take it away. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datwin at saka si Engineer Ben Datwin, good morning po. Councilor Mike Season. Si Councilor Joe Piloresco, good morning. Si dating Councilor Espesyal Gerald Apicial. Si Councilor Habardani Messina. Si SK Federation President Ayay Messina. Si Boss Carlo at Madam Maumi. Yan sa Mayor's Office. Gawin din si Sir Bayan. Busy siya lang ngayon. Sergeant Esteves at Madam Jubet Tapiado Esteves, magandang umaga. Si Arthur Eustachio, dyan si LGU Kalasiao. Engineer Art Gaspar. Si Dado Pidlawan, busy rin ngayon, dyan sa may LGU Kalasiao. Si Harold Gangat. Diyan sa may Barangay Mangkup, yung pwesto ni ni Sir Peter Soriano at saka sa mga boys niya dyan. Good morning, kumon at naalara may kangaranan no army agaw. Ayan, Maxil ko ni radyo na ditan. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga rin kay Councilor Generous Flores ng Mangaldan. Si Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. Ayan, magandang umaga. Si Jonar Lapore. Dyan sa Barangay Anolid. Magandang umaga. Sa RM Paran Auto Care Center, good morning. Si Sir Reggie Paran, magandang umaga po. At gawin din si Madam Laxmi. Magandang umaga. Good morning po. Si Sir Winston Manawes. Magandang umaga. Alas 7:24 ng umaga. Magandang umaga kay Stephanie Guzman. Si Melba Nabat. Gina Corda. Si Nancy Balieska. Jeffrey Castillo. Clifford Villa. Si Rosa Mercado. Pare Renel Deber. Buster Debe. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga sa inyo. At sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga gadget sa cellphone. Ganun din sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, sa kanilang mga stereo at sa kanilang mga sasakyan. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ingat-ingat sa pagbiyahe. Lalo yung naratay Umbabasilya. Tampiyaw namin, natarapos yun. Ayan, lalong-lalo yung mga nakamotorsiklo. Paano at talapos yun aso o may pusa, ay, untabakyar kayo Ganyan mag-ingat sa pagmamaniho.
lalo yung mga pampasaherong mga sasakyan na marami tayong taga-pakinig sa mga jeepney, mga buses. Magandang umaga sa inyo. Mga drivers on the road. Ayan, magandang umaga. Ang mata sa Driver. sa kape driver, mata sa driver. Ang mata ay sa daan. Sa kalsada. Sa kalsada. Hindi sa? At sa hita. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Bukas ba magkakaroon ng rollback? Rollback. O Yung kaya nabasa ko, hindi rollback. ano ba yan? Ngayon ang official announcement. Ngayon. Ngayong araw. Oo. At bukas ang implementation. Ayan, Ayan. Tingnan natin, kung magkakaroon ba ng rollback o magkakaroon ng oil hike price. Siyempre, pasanin sa mga pampaserong mga sasakyan yung pagtaas ng presyo ng langis. Yung mga individual maliit lang ang kinikita. Ayan, Pero tumataas ang krudo at gasolina. Ayan. Talagang pag tumaas ang presyo ng gasolina, domino effect yan. Pero ano yung sabi ni Senador Tolpo? Habulin yung mga mapagsamantalang negosyante. Habulin hanggang mapagod. Siyempre kulang ng yung tauhan ng Department of Trade and Industry. Paano nila habulin yung mga yan? Meron pa? Okay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapoida at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkora, Timog Pangasinan, Dadis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknae Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo